A pleasant day to everyone. Welcome to Mental Wellbeing Awareness 2022. My name is Janelle Ripagtang, an education student, and I will be your MC for today. So before we start our program, I would like to ask you this question. How are you? Yan. Musta ka? In Tagalog. Maybe you can comment it down here below, and maybe you can share if you're feeling sad, heartbroken ka ba? Are you happy? Are you thankful? Or do you feel blessed? Do you feel grateful? Anything that you can share here on our chat box section, please feel free to engage. Yeah, and I hope that you are all doing fine, no matter where you are right now. Whether you are here in the Philippines or you may be in another country, I hope that you're doing well. Start our program, it is important that we know what mental health is and also what mental well-being is. So to give you an overview of what we can expect and look forward to this program, let me give you what mental well-being is. So mental well-being in general is a state of thriving in various areas of life, such as in relationships, at work, at school, play, and many more, despite the ups and downs of life. It's the knowledge that we are separate from our problems and the belief that we can handle those. It is how we respond to the different challenges that life has to offer. In this simple mental well-being definition lies deeper meaning and implication to one's life. It includes how a person thinks, handles emotions, and how a person acts. Now, why is it important that we know what mental well-being is, and why should we be aware of it? Now, it is important that we are aware of what mental well-being is, as it can help us to practice, develop, and maybe discover traits that we do not know yet, such as self-acceptance, knowing and using our unique character strengths, having the desire for continued growth, maintaining healthy relationships, having that optimism, having that happiness and determination, and many other things similar to it. Now, without any further ado, I know that you are looking forward to this event. So, to start with, may I call on the College of Arts, Sciences, and Education, and also the Senior High School Guidance Counselor, Ms. Catherine C. Calalo, to introduce our guest speaker for today. Please take on the cloud, Ma'am Cathy. Today, we're here to listen on an important topic on mental health awareness, which has a big impact in the students' learning and school experience. Our resource speaker for this morning is a registered psychometrician. He is a graduate of BS Clinical Psychology and Masters of Psychology with specialization in clinical psychology at the Polytechnic University of the Philippines, Manila. He is currently taking his PhD in psychology, major in clinical psychology from the same university. At present, he is a full-time faculty and also the department head in the Department of Psychology at the Trinity University of Asia. For 4 years, he worked as a psychologist 1 at the Department of Health, Treatment, and Rehabilitation Center in Bicutan, where he handled children and adolescent male drug dependents. He is certified to administer level A to C psychological tests. Also, he has been invited as a resource speaker to provide seminars related to substance abuse and mental health. Dear Trinitians, I am pleased to present Mr. Ron Michael Avila.
niya know, so I'm Ron Michael Avila. So I'll be your professor and also lecturer for today. Pero hindi naman ito magiging lecture, parang kwentuhan ng to with psych students. So kakilala niyo ng mga sarili niyo. Ikaw. Patrick Suba, President ng SiteSoc. Hello. Nathan. Nathan Joshua de la Cruz, President ng Buhay Niyo. Joke lang. Dili ka ka. Ikaw, makilala ka. Cleo Maria Inobara, Assistant Secretary for CASA Department. Oh, yun. Jan Ken Tunana, third year student, works at Caribat. Hindi na kayo, di ba? Wala ka Valorant, di ba, tol? Wala ka Valorant. Ano? Valorant po ako. Valorant po. Krabby Patty pa rin. Nakala ko ano na. ICP na. ISCP. Ano? Oh, sir, BS Psych major in major manipulation and gaslighting. Yun! So yun, pag-uusapan namin ngayon yung mental health with the help ng mga questions ng mga batang ito. So mga estudyante ng Mas tuwa. natin, sir. So kung nakikinig man kayo ngayon, share nyo yung post and marami pang mga program yung Trinity knows na after nito. So just like with other programs, pwede nyo rin silang panoorin kung kailan nyo sila gusto. So, yun! Okay. Patrick, may tanong ka ba when it comes to mental health, Patrick? Sir, ano po? TikTok. Ano yung... Gumagano. Ano yung sir? Ano po yung mental health? ang Mental health. Ito Yeah. yung pag-aaral or yung kalusugang pangkaisipan ng mga tao. So lahat tayo is merong mental health kasi isa siyang metaphysical idea na kung saan hindi mo siya nahawakan pero nandyan siya. Nahawakan mo na ba yung isip mo, tol? But, di ba? Hindi po po. Di ba? Hindi mo may mahawakan yan. So, for the longest time, na-disregard natin yung konsepto ng pag-iisip kasi cultural, spiritual, tapos maraming bagay. Kaya ayaw natin i-accept na meron tayong isip. So, dahil nga nagkaroon ng mga researches, binigyan ng paghahalaga yung importansya ng mental health. Kaya meron tayong course in yung psychology. Amen? Amen! Importante ba yun, sir? Parang hindi naman. Sabi ng mga matatanda, hindi daw importante. Hindi daw totoo ang mental health. Yun yung misconception ng mga matatanda dati. May nag-i-exist ng mental health. Ang taas ng aggression, ang taas ng abuse, yung mga sexual, emotional, physical abuse ng mga kabataan dati dahil hindi nila napapansin yung mental health. Kaya pag tinanong yung mga magulang nyo, sabihin niya, nung panahon ko, yung tatay ko, sinasabit kami sa yero. Pinapaload kami sa munggo. Pinapalo po kami ng 2x2. Diba? Pero hindi kami umiiyak. Kasi, imagine, walang matino or walang psychologically well na individual who will do that sa anak nila. So Kasi ngayon, nag-iiba naman kasi talaga yung time, sir. yes, oo. Tapos panahon nila is may gere. So kailangan maging strong. Mas mahirap mabuhay. So nadidisregard talaga yung mental. But historically, marami ng mga taong, psychologically ill sa panahon dati pa. Like yung mga historical figures na nag-suicide. Yan, meron yan, marami. Sino may Caligula ba yan? Ayan, tsaka si Nero. Diba, nabaliw si Nero, sinulog niya yung Rome, at marami pang mga... Ito pa, si Judas. Guilt, diba? Nag-guilt siya. Tapos nagpakamatay siya sa Diba? Nagpamatay sa puno. Ayan, trigger warning sa mga words. So yun, Ay. diba? Nag-ano siya, kinuha niya yung buhay niya dahil sa guilt niya dun sa ginawa niya kay Jesus Christ. Yun, isa yun sa mga historical figures na merong sa mental health. So, kung ganun man, sir, diba sabi nga ni Nathan na changing with the times na yung perception natin ng mental health. Pero, I find it hard to believe kasi yung mga pinapakita natin sa media natin, lalo na dito sa Pilipinas, yung mga tipong kapag may sasabihan ka, ay naku may tililing yan, o di kaya baliw lang yan, mga ganun. Pero hindi nila kasi Matahimik yan dati. Oo. Hindi yung dati. Ano nangyari? Di ba? Yung ganun. Ano yung tanong mo dun? Wala, parang paano natin mawapalitan yung perspective na hindi lang yan, hindi baliw yan, pero meron niyang pinagdadaanan na mental illness. Sobrang hirap na process niyan kasi naka-embed na sa culture natin na we don't really, we just take for granted yung mental health natin. So, kailangan talaga magkaroon ng generation na kung saan they consider yung aspeto ng mental health.
para yung susunod na henerasyon ay dadalhin na nila yon. Ganun naman talaga yung pagbabago sa society eh. May culture na hindi naniniwala, tapos may mabubuhay, tapos mauubos yung mga culture ng hindi naniniwala, so ipapasa yung mga thoughts. So, in short, we just, educate the young when it comes to mental health para dadalhin nila to hanggang pagtanda at ipapasa nila to sa mga anak nila. Bilang ikaw estudyante ba, nakaranas ka na ba ng mga mental health problems? Ano ba, sir? Mga tipong nagbo-breakdown ka na lang, hindi mo na alam gagawin mo sa buhay mo. Sa dami ng ginagawa mo. Ikaw, Nathan, Ano sir? Ano kasi? pag-ibig ba yun? Hindi! Hindi! Depende. Hindi sir. Pero, like, for me naman po sir, talagang normal naman talaga magkaroon ng mental, like, mental problems, mental breakdowns at our age. Especially sa, hindi ko naman dinidiscredit yung ibang tao, pero yung sa parang college life, lalo na yung mga stacks ng lahat ng requirements, lahat ng mga ginagawa natin as students na umabot ng kanda-kanda oras. Bali parang, especially when you're alone, at night, based on experience, pero alam ko naman maraming tao din na nakakaramdam ng ganito. When they're alone at night, when they're alone with their own thoughts, dun magkakaroon talaga ng mental breakdowns. Ito. Ikaw, Cleo, natuto ka na bang magmahal? Ayoko. Hindi, karamihan kasi problema ng mga kabataan din is yung love life. Ano masasabi mo dun sa mga batang Gusto ko niya sa akin. nagkaroon ng problema sa mental health sa love life nila? At ang sa akin kasi yung medyo na, based on personal experience, thank you for giving me that word. Pero yung, medyo na-torn ako sa idea na you have to love yourself so that you love other people. And parang it gives that notion na parang hindi mo pa deserve magmahal ng isang tao kasi may pinagdadaanan ka pa. Yes, Which is very stressful for me, lalo ng time na yun. Kasi parang pinipilit ko ng pinipilit na ang nangyayari, nagiging nagbe-build up na yung insecurity ko na parang, hala, gagi, hindi ko pa rin mahal sa sarili ko. Paano na ako mamahalin ng ibang tao? Okay. So I feel like, hindi naman kailangan na 100% na, oh my God, I'm so pretty, I'm so beautiful, I'm so talented. I think it's just the acceptance na parang, I can do so many other things and hindi enough na mahalin ko lang yung sarili ko. Dapat sabihin ko din sa sarili ko na tama to, na mali to. Teka lang. Na tama to, na mali to. Kasi hindi naman siya just positive eh. Like, when you love someone, mostly din sa sarili mo, meron kang relationship with yourself na hindi lahat go. Like, may bad times, like you guys said, diba, yung breakdowns. Part din yun ng process na parang ina-accept mo kung ano ka. And that's still loving you naman. Ang strong ng nun. Sir, may question. Ano yung question mo, Iho? Do you really have to be mentally stable or mentally okay to be in a relationship? Yun, misconception din yan na parang yung mental stability. Ang mental stability kasi nagde-define nun is kung paano mo na manage yung mga problems mo. So, it doesn't mean na pag problemado ka, mentally unstable ka na for the longest time. No. Yun yung state mo. Ang pagiging unstable mentally is a state. So, for may mga moments lang tayo na mentally stable, meron tayong moments na mentally stable. So, for that, siguro, hindi mo naman kailangan siguro, in respect na lang din dun sa liligawan mo. So, kasi, kung mentally or psychologically unstable ka during that moment, it will result sa... Cut muna tayo. Yeah, it will result... Hindi kaya tayo lumipat muna. May ginagawa dito eh. Lumipat muna tayo. Sige. Nag-change na ako. Going back. So yun, lumipat kami ng room. Kasi edit na lang natin yung laugh track, yung music. A few moments later. May ano sa ito. A few. So, Few inches later. balik tayo. Sige, tanong kayo ulit. Balik tayo. Ano yung usapan natin? Hindi, At pag-ibig. yung last na tanong ko yung ano yung do you have to be mentally stable? Oo. Tapos, matapos siya dahil din sa kay Manong. Kay Manong. So, ayun na nga. Hindi mo naman kailangan maging, alam mo yun, psychologically healthy, stable para in a relationship. But, as a sign of respect sa isang individual that you will, papasok sa buhay mo,
syempre, mas maganda at mas okay na psychologically healthy ka. Kasi, ano mo yun, ready ka na sa mga consequences. Kasi papasok ka sa relationship eh. Diba? Papasok ka sa buhay ng ibang tao, tapos iiwan mo lang. Diba? So, parang anenjahe yun para sa ano. So, or awayin mo lang siya, ibibigyan mo lang siya ng trauma, etc. Huwag na lang. Huwag na lang, diba? Huwag ka na lang pumasok eh. Papasok. Okay naman, nagiging naman lang ng disclaimer. Diba? Well, I guess yung problema din, mahirap alamin kung ready ka na ba o hindi. Ikaw na magsasabi nun, pero mahirap siya i-identify. Trigger warning. Trigger warning na parang, tol, ano, ganito man. Ganito nga pala ako. Ako sa jowa ko na tol. Sorry, ganito lang ako. Di, pero maganda yan pag sinabi mo yung condition mo sa jowa mo. Na parang, babe, may ganito ako, minsan nagbibigdan ako dahil sa mga ganitong mga bagay. Madali akong maiyak yan, ganyan, madali akong ma-disappoint, etc. Kasi ano yan para kayo nag-build ng ng contract eh. Ito yung makukuha mo sa akin. So, ikaw din, ito, sabihin mo rin yung makukuha ko sa'yo. Di ba? Meron deal tayo. Trade off. Kasi relationship contract yun, di ba? You accept my trade. Di ba? You accept my trade. Maganda ako, pero psychologically ill, di ba? So, prepare ka na doon. The wrong I've come to bargain. So, yun. I think yun yung pinaka-better. Hindi naman parang requirement. Na parang, as a respect yun, papasok ka na sa buhay ng ibang tao. So, kayo bilang mga estudyante, ano yung mga nahihirap? Ano yung mga bagay na sa tingin niyo mapapayo niyo sa mga estudyante na nahihirapan ngayon? Ikaw kayo? Nahirapan sa Sa buhay? Hindi, grabe yun. Siguro, kung nahirapan naman kayo sa buhay niyo, Huwag na kayo mabuhay. Joke na. Pahinga na kayo. Mamahinga na. Mamahinga na. is, para sa akin kasi matututo ko ka talaga sa realization. Tsaka sa process talaga. Doon magbibuild yung kung nahihirapan ka man, Ikaw, mga ganong thoughts ko. ganyan mo talaga siya, Leo. It's okay. Parang siya yung trauma ko eh. Pag ginawa sa kayo na. Ikaw, Nathan, si Nathan mo na. Ano masasabi mo sa mga batang tao or mga katulad mo estudyante na may mga struggles? Keep struggling. Tawag dito, the struggle is real. The joke lang. Ang masasabi ko, sir, siguro yung ibig sabihin lang ng word na fail. Or fail or struggle, pero mainly fail. Like, I've seen this before, like, years before na fail stands for first attempt in learning. Wow! Kumain first. Lalabas dito yun, no? Edit ko. First attempt in learning. Ano sir, naniniwala talaga ako sa ganun. Kasi nothing in life comes easy for anybody. Like, magkakaroon talaga ng struggles, magkakaroon ng obstacles before you get to the point that, like, yung inaasam mo na makuha or tamang term yung marating. Basta yun, sir. Kung may problema ka, yun. Kasalanan mo yun. Ikaw, Kuya, ano sasabi mo sa mga estudyante mo yung nag-struggle ngayon? Mentally and psychologically, emotionally. Keep fighting. Hindi, joke lang. And then, Gambare. Yung parang kasi. Basta pang struggle lang naman. Ano ko ba? Kasi I'm currently struggling din. Hindi, joke lang. If anything, like, kung nagsa-struggle ang isang individual na, whether it really nga mentally, emotionally, physically, kung ano man, I think it's, parang ginagamit siya driving force. Basta yun. Motivation. Ang pangit mong pakinggan na parang, oh my God, just, sige, struggle me. I mean, let me struggle. Oh, sir, lagay mo dito sa Struggle. Quote unquote. Na, I mean, yun nga, na, ang pangit mo Sa lista. Ayan, yan. Like, hindi naman siya sa aspeto na yan. Ayoko naman gawin yung term as serious. Pero, if anything, the more I struggle, the more I realize na parang, ayoko dito. Ibibig ko nila yan.
Kaya parang hirap na lagi ko lang bubugin yung sarili ko na I'm struggling because of what I'm doing or where I am. Na parang if anything, I should make this a point to be like, okay, ayoko dito. I don't want to keep struggling. I want to get better. I want to do better. I want to have better things. So if you're struggling, I don't know, don't keep struggling. But like, don't stay in that situation na parang, ayoko na, lungkot, natutulog na ako, masakit na. So, yun lang. Na if you get used to it kasi yung state mo na when you're struggling, it becomes a comfort thing na parang, if I'm not struggling, I'm not doing good. So, yun. Like, if you're struggling, don't dwell on it too much. Tapos, keep going now. Find a way to get out of it. Kasi sobrang nakaka-addict din kasi malungkot. Yeah, kaya. Kaya parang, if you Ilog na mo yung mga addict ko. yun lang. If you're struggling. Speaking of struggling, isa sa mga ano yan, is hindi natin alam na may dalawang stress kasi. Eustress ako. Distress. So yan, may dalawang stress na nararamdaman yung mga tao. There are some times na nag-struggle ka for your betterment. Like school, nag-gym ka, dapat nag-grind ka sa Valorant, nakaka-stress kaya lagi ang talo. The best na nag-grind sa Valorant pag gano'n. Nakakayo na dito. Nakaka-stress. Diba? Pero hindi mo napapansin as you progress, habang ginagawa mo yung struggle na yun, nag-i-improve yung gaming mo kasi, diba? Nag-i-improve ka kasi marami ka nakakalaban, nag-i-improve yung aim mo. Sa school, napapasa mo yung mga bagay na gusto mo ipasa, nagkakaroon ka ng knowledge. Sa editing din, kung nag-edit ka ng mga video or ng podcast, katulad ni Pat, diba? Kung hindi siya nag-struggle ng una, hindi niya magiging madali lahat. So, siguro hindi lang natin hindi tayo aware na may dalawang stress na nag-i-exist. Yung eustress, which is yung positive stress, na nag-stress ka kasi for your betterment and improvement. May distress, which is ito yung negative na dahil sa mga nangyayari sa paligid mo na wala naman talaga siyang mabuting makukuha. Like, for example, sunugan kayo, stressful yun. Diba? Di kaya iniwan ng jowa mo. Sobrang na-scroll ka, tapos wala naman, di naman na siya babalik. At marami pang mga bagay na stressful na meron, may mga pagkakata So, yan, may dalawang stress. So, kailangan mo i-identify sa sarili mo na ito bang stress na to is worthy at matutulungan ako mag-improve sa buhay. Kasi for example, may nagsabi sa'yo, tol, namatayan ka lang ng pamilya mo, tol, okay lang yan. Makaka-move lang yan for your improvement yan. Hindi yun, it will never be an improvement for someone who's death of a loved one, diba? Sino to nagsasabi na? Sino nagsasabi na? Di kaya, masunugan ka, tol, at least buhay pa kayo. No. It's valid yung nararamdaman, yung stress na nararamdaman nyo, yung emotional disturbance nila. Kasi wala namang betterment, hindi naman sila magiging, dahil nasunugan ako, magiging di na masusunugan sa future, or nanakawan ka, na-stress ka. Those are stressful situations na wala siyang ambag talaga sa'yo. Parang there won't always be a bright side. Yes, so may mga ganong mga stress na wala ka talagang makikita ang bright side Yun yung doon pumapasok yung mga toxic positivity sa mental health na kala nila every problem has a bright side. No. There are some problems na maglilinger lang talaga sa'yo at walang dahilan. So, ang pwede mong gawin is to cope sa problem na yun. So, other than that, yung stress, nandun siya para mag-improve ka, which is nararamdaman ng mga estudyante ngayon. So, kaya kayo stress sa work or sa trabaho niyo or sa school nyo is dahil for your improvement yan kasi gagraduate kayo, magkakaroon ka ng diploma. So, Pat, may tanong ko pa ba when it comes to mental health? Ito yung natin, question generator. Wala, sir. Hindi ko alam ano itatanong ko. A few moments later. Pero gusto ko lang din sabihin, tinatanong ko lang sir, tungkol sa yung gusto naman sabihin sa mga estudyante. Yes. I guess, yung akin naman, gusto ko sabihin sa kanila na humanap kayo ng core group ng mga friends, family, kung sino man yung pwede nyong kausapin, pagsabihan, mga bagay na sa tingin nyo pwede nyo masabi sa kanila, mga bagay na hinanaing, mga bagay na kinikimkim, yun, para hindi nyo lang sinasalahog. Kasi hindi naiipon
Mahirap kapag naipon eh. Minsan kasi sumasabog yan, pwede kaya nag-i-implode naman. Yan. Yun lang naman. Yung main concept of core groups, of core friends, parang hindi na dapat yan, talagang dapat meron na tayo na. Dapat laging available sa atin yan. Kahit naman na hindi available, pero at the same time, parang Nandiyan sila. oo, nandyan sila para damayan ka kahit na wala silang directly matutulong. So, Pakikinig. Shoutout mo naman yung mga core. si Yana at saka si Rhea. You know? Sino yung order mo? Si Sebron. Pero for sure daw marami yun, isa yun sa kailangan natin support group. If you have any psychological, kaya naman is an island eh. Tapos, hindi talaga totoo yun na parang pag mysterious ka or pag isa ka is mag-agaw mo lang. Anime yan. Hindi ba parang, I don't need everybody. Parang, ayoko na sa fake. Parang, Solid na ng main antagonist. Hindi, kailangan, kaya kayo natutuwa sa mga anime kasi diba, tinuturo nila yung friendship. Diba, yung solid friendship na parang I always, diba? Diba? And then, Attack on Titan, naging solo na rin siya. Diba? Pero naging masama siya. Diba? Hindi niya na iniisip yung mga pero sobrang laki ng tulong ng support group. Hindi lahat, don't expect everyone will be your support group, but there are some people na nandyan para sa'yo, pwede sila maging support group. Kasi minsan, iniisip natin na nandyan si Tita, lalo makikinig sa atin. No. Diba? Na parang, may mga tao rin sila, pero at least nandyan sila. Huwag na tayo mag-healing pa ng tulong sa kanila. Dito, may problema ako, ganyan, pautang naman. Actually, speaking of sir, yung sa, ano kapag naano ka na? Kapag ikaw yung tambakan ng emosyon ng bayan. Oo, yung ginawa ka. Babaliw ka na. Ano tawag din? Emotional Dumpster. Dumpster. So, Ibon na. Okay, hindi maganda yun. As in, I think it's a negative behavior din na every time na magkakaroon tayo ng emotional problem, hindi natin kinoconsider yung nararamdaman ng mga pagsasabihan natin. Baka mamaya meron din sila dinadala Yes. na hindi nila sinasabi sa atin, tapos bigla tayo magkakatanong kung sa kanila. At ang emotion ay napapasa. Kaya nga, di ba, yung vibing, di ba, pag may bad vibes dyan, or di kaya hindi masaya kasama, nahahawa tayo, di ba, pag may KJ, or di kaya pag may masaya yung tao, gumaganda din yung pakiramdam mo kasi yung emotion natin na napapasa yan. So, bilang mga mental professional, we are paid to do that, na maging emotional dumpster. Pero meron kami mga bagay na ginagawa para malas yun, yung nararamdaman namin ganun. Pero pag estudyante, kaya kaibigan mo, di ba, tol, dami kong problema sa buhay, ganyan. Tapos after mo sabihin, sige tol, uwi na ako. Paano siya? Di ba, para mo lang siyang ginamit, di ba? Di ba, so para dinam mo lang siya na lang ganun sa nararamdaman. So dapat maging sensitive din tayo when it comes to sharing with other people. Kasi mga tao din sila, may nararamdaman. Tanungin mo rin sila, how are you? O, ikaw lang ba tol? Okay lang ba mag-share sa'yo? With consent, di ba? Yan din yung I think na gusto ko din sa friend group ko na. Kasi bago sila mag-chika na parang, medyo may gusto kong kwento sa'yo. Okay lang ba? Okay ka lang ba? Ikaw muna kamusta? Tapos kakamustahin ka na okay lang. Pwede ba mag-share? One that kung gusto mo marinig. One that kung gusto nyo ng chika. Yun din yung ano ko din kay Bunso, kay Nathan. Yung kapag kunyari magkukwento siya. Tapos after nyo magkwento, magtatanong na siya naman, ikaw, kumusta? Anong gawa mo? Bakit ganito? Okay, hindi nakatatanong. Yung ganun lang usually, which is, I feel like, something na na-appreciate ko sa friend group namin. Na hindi lang hindi lang si Nathan yung magsasalita na parang bad trip talaga yung ganito, nakakapagod yung ganyan, or hindi lang ako yung magraran na parang yung COVID ko, yung ganito, ganyan. May mag-aano na parang, ikaw ba, gusto? Anong ginagawa mo? Anong nangyari sa'yo? May chance na sila na magsabi, and if open sila na parang ayoko pa ngayon, next time na lang, medyo pag-iisipan ko pa, yung ganun lang. Parang feel ko, mas nakakagaan ng loob yung ganun, yung support system na mutual. Hindi lang yung ikaw lang yung susuportahan ko tapos pagkatapos mo
shoutout mga... Shoutout sa iyo. Sabihin mo Shoutout nga. sa'yo. Kilala mo na yun. Kilala mo na kung sino ka. Feeling ko, isa sa mga pwede natin gawin is magkaroon ng lakas ng loob. Yung kaibigan mo, na i-call out yung taong laging nagdadamot sa kanya ng emotional baggage. Alam mo yan, prepare ka. Kung ihanda mo yung sarili mo na, ito, pag kinausap ulit ako ni ganito ni blah blah, i-call out ko na siya. Bro, di na okay yan. Di na okay. Lagi na lang ganyan. Diba? Tapos lagi mo lang, hindi okay para sa mental health ganyan. So I think, sabihin mo, tanungin mo muna kung prepared ako marinig yung mga problema mo kasi bilang ako may mga pinagdadaanan din ako. So I think naman kung normal naman yung tao or stable naman yung sa individual, sasabihin niya, sorry bro. Diba? Hindi naman sa'yo umiikot ako. Diba? Yeah. Pero may mga problema sasabihin nila na hindi ka insensitive ka. Ang weird na. Pero if you're a good friend, di ba, sasabihin mo na sorry. Magsasorry ka talaga sa akin. Kasi kung nasaktan mo kaibigan mo, di ba? Wala, insensitive mo kayo. Hindi ka ako mag-share ng bono sa'yo. Sorry. Sorry na sige. Ano ko palagi ka nandiyan para sa akin? Yun yung mga Hindi yun. Red flag yun sa pagiging Fake friend. Fake friend yun. Fake friend yun. Yan. Cancel. Cancel na yun. Pero ano naman, kung tunay kang kaibigan, dapat kaya mong i-rekta yung kaibigan. Kasi minsan kailangan maging directive when it comes to those kinds of things eh. Kasi ikaw din nakaka-apektuhan eh. Kasi kung sasanayin natin yung sarili natin na hindi magsasalita, madalas tayo kakasukin. Kailangan nila ng reality check. Yan, reality check. Reality check! Reality check! Di ba? Alam mo na di ba kayo with the Franco nun? Hindi yan. Sa mga wiyang. So, I guess, maraming salamat Kyle, Leo, Nathan, sa mga, tsaka Pat, sa mga words of wisdom. Di ba? Fail. Di ba? Fail. Versative. Tapos, say this. So, sa lahat ng mga shinare niyo sa akin ngayon and also up for asking, questions na very sensitive and also, seryoso. So, kahit medyo may tawanan tayo for the cloud. For the fame. For entertainment. Pero I think yung mental health is kind of serious matter. And if you have any psychological, problems that you're currently facing, or may kakilala kayong psychologically unstable at the moment, and sa tingin nyo matagal yan dinadala ito, you may visit yung psychology department, and with the help of Psychology Society in cooperation with guidance we're now offering psychological help para sa mga estudyante ng TUA or currently suffering with psychological problems. So yun, may help hotline, may connection. So, pwede kami maging tulay para sa inyong 1-800 Patrick Kobe. So yun. Marami pang event at mga videos ang Trinity knows. And stay tuned lang sa page ng Trinity University of Asia. And any other shoutout sa inyo? May mga shoutout pa kayo? Shoutout po sa, anak ko po. Shoutout sa pamilya ko. Magkikita nyo lang sa TV. Alam mo, Joy! Sa saya-saya ko! Saan yun? Sa alam mo, yung alam mo, Joy. Alam mo, Joy, sa saya ka. Nagiging siya sa TikTok eh. Sa TikTok. Alam mo, Joy, ang saya-saya ko. Nag-bright yung video ko. Ikaw, Leo, may shoutout ka ba mga kakilala mo dyan? Nakikinig sa akin mga estudyante ng TUA. Ay, kung nga pala, shoutout sa inyo. Shoutout. Specify ba ako? Shoutout po sa inyo. Shoutout sa inyo. Mga sagala ng Trinity. Sino man kayo. Si Patrick Suba nga pala po. Handang makinig sa lahat ng problema niyo. Honestly, okay lang. Okay lang, actually. Tagkilikin niyo po ang Sikolohoy ng Saxo. At Okay. saka yung podcast ko po, Jackal Podcast ko. Makinig po kayo sa YouTube. So yun, that's all. Thank you very much for listening and
Maraming salamat. Bye-bye. Bye-bye! Bye-bye. Camera sa pa. Di ba? Ganito, paano talaga? Pa! Thank you so much, Mr. Ron Michael Avila, and to your students for that podcast session. It's actually something new that we have in here on how we can really tackle about mental well-being. Thank you again, sir, and I do hope that all our viewers or listeners learned a lot from you. It just shows that with that podcast session, we can relate to the situations given and talked about during that session. And I do hope that we can learn and apply it in our lives. It's not just for we listen to it, we already heard it, and we just tend to forget about it. But I do hope that we learn something from it and maybe we can apply it in our real lives as to how we can take care of our very own mental health. Yeah. So, to end this program, just like any other program, this also has to end. But before we end this program, I highly encourage every one of you to please answer our evaluation form that you can see on your screens. We have there the QR code and also the link that you may access upon answering it. This program would be highly appreciated as to how we can design future programs and activities of the university. Once again, kindly fill out our evaluation form that you can see on your screens, the QR code and the link for our evaluation form. Also, certificates will be given as you answer this evaluation form. Thank you very much, everyone, for attending this Mental Wellbeing Awareness 2022. This has been your host, Janelle Ruth Bagtang, signing off. Keep safe, everyone, and God bless.